waterproofing mo. Waterproofing. Hindi ko naman kumanag-istas lang. Dalawa. Yung biyahe natin. Sobrang energy. Mamaya, lupat. 30 minutes lang naman to eh. Asaan ang kutsilyo pambirang buhay? Ano ni? Samuel the vlogger na. Ano ni? Tayo. Papunta noon na kila nanay at tatay. Ayun, tubo. Dala ko. Ayan, magandang tanghali po. At ayun, tinawagan ako ni Kuya Noli na kunin ko raw yung tubo doon kay Miss Hardware at gagamitin na. Sabi asap daw, kaya punta ka agad ako doon. Kasi huwag na, baka umulan. Baka ano, kailangan na raw kasi yung tubo doon sa ginagawang gripo kay nanay doon sa mag-asawa na senior citizen. Sabi niya, gamitin ko yung kulong-kulong ko. Ayun, at ayun, wala kaming gawa dun sa Ubaya project kay Chinchin, gawa nga ng maulan. Pero iwan ko sa kanila, kila tatay, kila Parson at Carrotman, kung gumawa sila ngayon, kasi nandun po sila. Kami di makapunta kasi lakas talaga ng ulan, hindi rin makakapagtrabaho dun. At yung Bacolod na naman ay may tubig na naman. Send sa Facebook yung ng bato. Ayun, dito yung vlog natin, sabi ni Kuya Noli. Let's go! Ayan. At punta muna tayo dito sa nagluluto. Sa buong kalabaw. Ay, buong kalabaw. Ulo ng kalabaw, food trip. Ay! Diretso na ako. Pumunta na ako kay Miss Hardware. Yan, pumapatak-patak yung ulan. Basa na tayo. Kakaligo ko lang. Ligo ulit. Maaga ko naligo kanina kasi kala ko hinto kagad yung ulan. Kaya maligo na tayo para pag hinto ng ulan, pumasok na. Yun nga, hanggang ngayon di pa minto. Magdamag na to, baka maghapon pa. Yun, basang basa na. Kawawa naman yung pista sa amin, ang ulan. Ayan po, at malapit na ako kila Miss Hardware. Dito na ako. Po, dito na ako sa
Kay Kuya Noli po. Opo. Dito na po sa ano, nila Miss Hardware. Para kunin ko na yung pinapakuha ni Kuya Noli na tubo. Doon na lang sa Budigan. Sa Budigan na lang. Bayad na po yun, no? Kukunin na lang. So, Budigan na lang daw po. Sa labas na lang yung Budigan nila. Sa labas. Dito na. Waterproofing. Hindi ko na tumanag na sila. Dalawa. Baka ka na? Pang-apat. Ang-anim. Anim. Ano mo kuya? Anim na piraso po yung tubo. Pinatali ni kuya. Yung biyahe na tayo. Papunta noon na kila nanay at tatay. Ayun tubo, dala ko. Ayaw mong kaulaw sa lahat
Ginoo. Ayan, papasok na ako kila nanay. Dana, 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 dana. Naulaw sa lahat nagsayaw, sa sayaw ng patulog. Narararang lagi na lang umulan. Hey! Parang walang katapusan, tulad ng pag-hirap ko. Parang walang kumpay sa kabila ng lahat ng ating pagsisikap. Nalimutan, hindi pa rin magawa. Tanging hiling ko sa'yo na tuwing umuulan ay naalala. Saan kaya si nanay? Kamusta nang may nagmamahal sa'yo? Ako la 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 la. Ayan, at dito na ako. Andito na nga. Talagang nandito na. Talagang amo na talaga. Amoy! Amo! Amoy! Oh! Ate, yan na si Tilo. Ay, sa Milby! Hindi na pala Tilo. Ay! Amoy! Laglag! Dumulas! Ay! Andito na. Nadulas pa. Ayan, dito na. At tanggalin natin yung straw. Tulungan natin sa Milby. Sa Milby. Sa Milby. Ayan, pati na lang kayo minsan. Kaya, ayun lang po. Daligayahan. Eh, hindi ko rin nalilot po sa perkwela talaga si Kuya Noli. Meron pa nga eh. Meron pa mga kanong ito. Ilabas ko na. Ayan. Andun doon sa may hardware eh. Dito na lang to. Okay na lang. Ito yun. Ito si Pinsan. Tinanong ko sila kanina. Kanina tinanong ko si Franstar kasi sabi niya raw yung brand here. Sabi ko mali. Sabi niya bakit? Sa Esanos. May shoulder. Ay ba? Sa ilo to eh. Hindi man eh. Sa Esanos. Shoulder man. Sobrang energy. Kamaya, lupat. 30 minutes lang naman to eh. Asaan ang basilyo pambirang buhay? Woo! Ano ni? Sa Milby vlogger na. Buhay! Ano ni? Regante ko Revilla. Lopo.
Pakita mo sa Milby. Oo. Vlogger oh. Vlogger. Lagi naman sa Milby. Ay, naghawak ng camera si ano, Sa Milby. sa Milby. Ay, abangan niyo po sa vlog niya, ano, parang dito yung katubog. Yan. Oy, amoy! Amo! Vlogger sa Milby. At yun po, yun nga, nahatid ko na dito yung tubo na ano, sinabi ni Kuya Noli. Kaya yun, Ayun, parang malakas ng ulan. Yan, dito na. 21 minutes. Ay, na kami, Ate Marcy. Nag-load. Ayan po, uwi na po ako kasi may ano rin, may naghihintay din sa akin. Yun nga, pag walang pasok, may mga tumatambay din dun sa bahay. Tapos nag-alok silang mag-food trip. May kalabaw daw na tinitinda. Kaya yun, bumili kami ng kalabaw para mag-food trip dun sa bahay. Andiretso na po ako sa bahay. Ikaw ya! Salamat. Let's go na! Ay, grabe yung ulan dito, magdamag. Kaya yun, baha na po dito sa ano sa amin. Baha na. Baha na. Grabe. Mataas na naman yung tubig doon sa bato. Sigurado doon kila Ate Jenny, kila Chinchin, dating mga nila Chinchin, may tubig na naman yun. Chat kayo ba? Tingnan natin. Amoy! Tingnan natin yung nagluluto. Basa, maligo ulit ako. Amoy! Paminta? Bitchin. Narcubes, bitchin. Jeep. Ayan, nakapagsaing na. Lumok na alaman. Malumok na yung laman. Amoy. Yan na. Dami. Puno. Paminta. Nor cubes. Bitchin. Magic.